Lumaban, Mike! Mate! Wala na ikaw to. Uy, uy! Wala ka na. Ganun na. Giray. So yun guys, punta kami sa bahay nila Father. Magkuhuli kami ng kambing. Kasama ko si Aldrain, sila Kuya, tapos sila Alan. Marami kami. Yan guys, nandito na ako sa Kahanging Bridge. Bali, doon lang kami pupunta, doon sa bahay nila Father, doon sa sa paglampas lang nitong Hanging Bridge. Bali si Aldrin binubuhat na ng si Alan. Yun, pakyat na sila sa may hagdanan. Ayun na sila. So kita-kits na lang doon guys, magkuhuli kami ng kambing. So yan guys, dito na kami. Naghuli kami ng kambing. Hello guys, dami nilang alaga dito. Meron mga pato, manok. Tapos may baboy pa doon sa banda roon. Yan guys, tignan natin yung baboy nila. Ay, laki eh. Ito baboy mo? Ito lang. Baboy. Bitibdog bagi na. Boy. Dami. Meron pa silang kalapati. Pinakukura mo nyo. Kagay? Ate niyo. Pinakura mo ulo na ito. Ito pa may saduwat. Patay. Baka na nyo takalapati tayo gente na yung tiyero. Dasa naman din makalayo. Saan guys, papunta na kami maghuhuli ng kambing. Dito sa baba, sa may tabing karayan. Saan guys, hininain mahanapan. Hinahanap nila guys. Ito yung bulong lagi tayo. Pero po, madi makakot tayo dalumatan. Dalumatan eh. Ano pa dyan kita lumay? Madali. Atakan nyo, takya ko ba? Abra. Ba, bajabara na, bajabara. Lumaban, Mike! Mate. Wala na ikaw to.
Tara na! Giray. Madala na lang sila. Pagkamatampay ito, sila may ha? Sila may pagkasimabay. Mga mapital. Kasi pag binyagan ng ano kuya, Masarap? Magpapatagal mo talaga ha? Ha? Grabe ka, magpapatagal ka din mo naman ha? Hindi naman doon natatapag ka ba na? ang panaw. Hindi ka natin pinagtatimor ko ng apa. Kinantig sa'yo. Tigsa ha? Hindi naman. Gatin. Hindi mamaya kung ang nabot. Na. Ano gawin niya di ubot na tutudukong ng bara? Nay! Itlog na eh! Ewan. Itlog ka na eh! So yan guys, nahuli na namin. Bali, hihiramin daw nila pang kanila, pang ano ba yung tawag doon? Pang pamada. Ipapaasawa nila dun sa kambing nila. Yan. Yan guys. Ayaw niyang tumawid. Hindi awit niya. Ayaw tumawid. Ipapaasawa daw dun sa kambing nila dun kasi matagal nang hindi nanganganak yung kambing nila. Kuya John. Matla. Balik! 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 Ayan. Ay, nag-aayos sa sakinan nila dun sa kwan sa may tricycle. Magandang klaseng kambing kasi yun kasi malaki. Bali lalaki. Ipapaasawa nila dun sa kambing. Lupla. Oh. Tignan mo na yun ah. Tignan mo na ah. Oo. Bali doon. Yung pasto nila. Diyan. Ang lawak hanggang doon. Kaya ang lulusog nila. Dito namin itinawid. Joyride at joyride. Sorry. Pawi na kami. Uwi. Nahuli na namin. Yun. Iuwin nila sa Daruba. Tapos ibabalik din pagka nabuntis na siguro yung kambing nila. So yan guys, hanggang dito na lang. Bye bye. Bye bye ka na. Bye-bye. Ingat. Ingat. Please subscribe. Bye. God bless.